namin. Ang lamig sa labas. Ayos pa kay Kang. Relax. Lamig ba? Pahinga muna. Okay. Pahinga muna kami. Ay, ang lamig sa labas. Grabe. Over again. Blanky. Ito kami magkakagabi. Yan, kinain lamig sa tent. Malamig. Blanky. Snow. Blanky. Oh, Salamat. grabing snow. Umaga. Ay, Buti talaga bumalik tayo dito sa car. siyempre, relax muna. Labas ka na kasi. Labas na para makita natin yung snowflakes na bumababa. Morning guys. Third day na namin dito sa campsite. Oh my god, tingnan nyo naman ang labas. Nagkaroon ng snowstorm ata kagabi. Grabe. Tingnan yung mga salamin. Tingnan yung mga salamin. Parang nag-yelo na oh. Pumasok na oh. Grabe. Sobrang lamig. Ayan oh. Kaya nga naka-heater. Maya pag natuot na uwi namin. Ay, hindi pala masarap camping sa may snow. Hindi ko na gagawin ito. Kuskus na may sesyon ano. Hello. Hindi kaya ng windshield. Ay ng ano, wiper. Yelo nga eh. Ito. Hindi mo rin ibaba yung mga window ano mo. Yelo. Yan. Yelo. Sobrang pumasok ng yelo sa loob. Ayoko na lang ganito. Kapal oh. Kahiter na yan. Sipag talaga ng mahal. Isa. Kahapon, sarap na sarap sa snow eh. Hindi sa snow kahapon. Sino yan? Ano? Nakakamay ko. Ginawa kami ice eh. Ganun talaga. Dito ka sa loob. Kainit ka na rito. Ganda ng snow. Ganda ng snow, tignan talaga no. Pero ayoko na. Hindi maganda. Ganda talaga siyang tignan. Pero kung nandun ka na, ayaw ka. Shit, no, lamig ko. Ganda oh. Patunaw-tunawi lang namin itong mga ito. Pack up na. At makauwi na.
Kapal. Dito lang, may dala ako nito. Masyado tumamay, baka likod di pa rin ito. Disgrasya. Ito lang. Nag-project ko, hindi mo na lumalabas. Ha? Nag-cross yan. Crossing yan, yung tubig. Ang gripo, walang tubig. Crossing. Maliligo. Bakit? Naghihila mo sila? Hindi mo iligo, shower. Putang ina. Malupit. Malupit sila kung ganun. Mag-brush ako ng ipin, de. Ha? Mag-brush ako ng ipin. Ano yung poso? Yan. Hindi talaga enjoy ang snow. Ito. Di ka? Ba, nakulo na ba yan? Oo. Gutom na ako. Nakulo. Noodles. Okay, para sa kape. Natog naman. Hindi, tatakon muna siya ng konti. Time check. It's 10:31. Alis na kami dito sa campsite. Uwi na kami. Grabe pa rin ang snow. Si Mrs. sa unahan. And guide us today, Lord Jesus. Keep us safe sa aming paglalakbay today, Lord Jesus. Where's she going? Tapos basura. Kapal ng snow. Iba mo na yan. Yan mo na lang.
Sa baba. Lagay mo lang sa baba. Lagay mo lang sa baba. Uwi na kami. Look at the road. Madulas. Tapos, ice. Nung dumating kami rito, konti lang yung ice. Buti na alam pag uwi natin. Yeah. Pero wag kami. Di ba pagpasok kami dito sa puto, wala talaga itong snow. You know? Ayan o, nililinis na. Nakikinis ang snow. Maaga pa lang yan, nag-start na sila. Uy, talaga, nakita mo agad? Yeah, narinig ko na lang. Oh yeah? Matik sa kanya. That's good. Okay mo, napili mo. Bagay. First and last time babalik dito. Pag snow. Tama na. Talagang tingnan ng snow talaga. Yeah. Meron pa na ako pa. Tama na. Experience lang yun. Experience lang. Yeah. Something you could talk about na, oh, nakita rin namin. At nandun pa kami habang ano ba to yung Tama. snow, what do you call that again? Snow. Snowstorms. Masalamin na, nag-yelo. May pumasok na sobra. Pumasok sa loob talaga. Okay na yan, wala nang problema dyan. Madali lang naman ang pagkitilaan mo. Kainin ka lang. Ha? Kainin ka lang. Kapre na natasok. Saan? Kapre. Isip ko kaya kanina kung tumaas yung snow. Paano natin bubuksan yung sasakyan? Iisip ko kanina. Ayan. Akala mo tumaas na tayo doon sa window? Paano bubuksan yun? Stuck tayo sa loob. Hindi naman, kasi meron naman nagbabantay. Basically, iikot yung lalaki. Everyday niya gagawin yun eh. I-check yung mga customer niya, mga nakalagay sa camera. Kung ilang tao pa buhay, is nililin May iba. I bet, meron naman siya mga gear, no? Ito lang. Sigurado. Pakila pa nga yun. Mm-hmm. Sakay. Kasi gusto niya nga daw makipag-deal sa snow kaysa mga tao sa baba eh. Can you believe that? Buti lang tayo lang yung tao. Tayo lang yung car na bababa yun. UPS. Diba? Wala pa ako nakita Amazon. Nakakatapos. UPS. Kayo, iba lang pagkakat natin. Ayan. Mag-turn. Dapat yun i-record. And then, sasakita ka. Ganda, diba? Hindi lang yun. At least, hindi mo na kailangan ng chain. Mababa na tayo.